Ayun. Oh, hindi na yung inside. So yan mga kapsat, bali nakapitas na tayo ng ano, nakapitas tayo ng talong, so at saka okra, saka talbos ng kamote. So yung mga tanim na to mga kapsat ay halos isang buwan mahigit lang po. So inabunuhan lang po namin sila, kaya mabilis naman po silang lumaki, at ito napakinabangan na namin yung mga bunga ngayon. So yung mga kapsat, magluto na tayo, so tara.